Hi guys! Yung anak ko nag-positive ng COVID. So, ang ginawa ko sa bahay namin is nagbili ako ng diffuser. Madami talaga akong diffuser sa Amazon. So, doon ko pinopurchase yung diffuser ko. Yan ang mga diffuser ko. Sa Amazon yan galing. Nilalagyan ko ng tubig. So, dalawang klaseng ano siya. 1, 2, 3. Kung 4, kung gusto ka matapang, 1, 2, 3, 4. Mas tapang, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. So, dalawang klase. So, dalawang klase na aromatic ang nilalagay ko or essential oil. So, patak. Then, matagal to siya. 1, 2, 3. Pang ubos na yata to. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Try ko din. Tubig. Diyan ko rin pati sa. Tapos, sarap ng tubig. Sige natin. Oh, wala na. Oh. Sarap. Sarap. Mura. Diba? Tapos, ay, tapos iba tayo. Corner. So, pag hindi lang. Yan. So, dito na. Hopefully guys, yung tips ko nakatulong sa inyo. Try ninyo sa bahay ninyo. Kung may COVID kayo, sinisipon, inuubo, o nilalagnat. Try ninyo to. Hopefully itong tips na to malaking ikatulong sa inyo. Basta i-close nyo lang yung door, yung window, para yung amoy hindi siya lalabas. Mag stay longer sa inyong house.